Okay, I'm George Peroche, BDO supervisor and 6 years na sa company. Paano niyo po nahanap si SV Madrid? Ayun, sinabi lang sa akin nung kaibigan ko na nagtatrabaho dito dati na si Floyd Camdo. So yun, and tinry ko na During your employment, what are the challenges? sobrang dami. Umpisa pa lang nung pagpasok ko dito na hindi ko malilimutan na nangyari sa akin. Nung nakausap ko si Sir Ian, sabi niya, meron lang akong 2 weeks para mag-improve. Para mag-improve. Kung wala, tapos na. So, yun, mahirap para sa akin kasi hindi malinaw kung ano yun Kung ano yung i-improve ko, kung ano yung hinahanap ba niya na after 2 weeks, magharap kami, mag-usap kami. Tapos, yun na yung para magiging official ako sa company. So, yun. Yun yung mga una na challenge nung pagpasok ko sa company. Tapos, isa din dyan, yung pinagdaanan lang namin sa bangko sa BDO na isang IR na lang, mawawala na sa company si BDO. So, sobrang malaking challenge para sa amin, sa team, na kailangan may apply, kailangan magawa namin kung ano yung tamang procedures, kailangan sigurado na bawat nakakausap namin malinis, sa bawat ginagawa namin maayos para lusutan yung problema kasi isang taon yun bago mawala yung problema na yun. So, sir, looking back, have you seen many changes in the company over the years? Definitely yes. Yes. So, what are those significant changes? Hindi lang sa dami natin ngayon compared dati. Hindi lang sa pag-expand. Yung yung nakikita sa empleyado, yung noon, kung ano kami noon at kung ano ngayon, sobrang layo siya. Kung ilulugar ko yung kung sarili ko, sa tingin ko, ngayon ako papasok sa company, mukhang sobrang hirap Sobrang hirap na baka hindi ako pumasa. So ganun yung nakikita ko na pagbabago sa company sa Madrid. So, what is the fondest memory you had with Madrid? Diyan, siguro yung yung mga first time ko may experience sa company. Like, makapunta sa ibang bansa, makasama. Siyempre, yung mga nakukuha kong award sa company, yung pagbibigay ng siguro responsibility para mag-handle ng team sa company. So, in 10 words or less, how would you describe Madrid or what the company means to you? Siguro masasabi ko dyan, family talaga. Family. Hindi ko na-feel mula nung umpisa ako kung paano ako itrato ng owner hanggang ngayon. Maliban sa nagawa ko yung trabaho ko and sumweldo na ako doon. Nakuha ko na yung kapalit ng trabaho na nagawa ko. Pero hindi yung kung paano ako itrato, maliban ko sa hindi na related sa trabaho, yung pagbibigay ng advice, Sir Ian, na tinutulungan ako para kung ano yung tamang gawin, kung paano ko intindihin yung mga bagay-bagay, paano ko maintindihan para ma-overcome ko yung mga problem na personal ko na. So yun, siguro kaya ko nasabi na family yung Madrid. Siguro sa ngayon, yun lang yung masasabi ko. Okay, last na lang, Sir George. Wait Ano lang. yung masasabi mo sa Madrid Nation? Madrid Nation. Anyway, happy 10 years anniversary. Happy 10 years anniversary. 10 years na pala tayo. So sobrang hindi ako makapaniwala na 10 years na pala si Madrid. Feeling ko nga parang 2 years lang. Masasabi ko, kasi sobrang bilis lang mangyari lahat. Sobrang bilis lang lumipas ang taon.
may mga times na ano eh, na tinatamaan tayo ng problema, ng hirap, sa trabaho, na na naisipan natin na give up na lang. Pero, masasabi ko, kapag dumarating tayo sa point na gano'n, yung palaging sinasabi ni Sir Ian, kung nahihirapan ka, nahihirapan din yung iba. Sa trabaho natin, talagang mahirap talaga eh. Kung hindi tayo nahihirapan, malamang hindi tayo nag-number 1 sa mga kliyente natin. Kung hindi tayo nahihirapan, malamang kung madali lang yung ginagawa natin, malamang wala tayo ngayon. Kasi kung madali lang, noon, yung ginagawa natin, madaling hanapan ng tao. So yan, yung trabaho na meron tayo ngayon, para sa akin talaga yan. Kasi nakitaan tayo ng company na tayo yung makakagawa niya, tayo yung makaka-resolve niya. So, yun, lumapit ka sa tamang tao, like Sir Ian, pwede mong kausapin, sabihin mo yung problema para matulungan ka niya, para mabigyan ka niya ng tamang yung gagawin mo para ma-overcome mo yung problema na yun. Sa 10 years and sa 6 years ko na sa company, yung palaging sinasabi ni Sir Ian na nagsisimula pa lang tayo. Nagsisimula pa lang, bata pa si Madrid, nagsisimula pa lang tayo. And yes, parang yun nga talaga kasi sa lagay natin ngayon, hindi pa ito yun eh. Hindi pa ito yung Madrid eh. Kung napapansin ninyo, yearly may nagbabago, may pumapasok na bagong kliyente, nag-expand tayo. Parang hindi pa talaga ito yun eh. So parang yun yung kaya ko sinasabi na nagsisimula pa lang si Madrid and bata pa lang si Madrid. At malayong pa kung gagalingan natin at aayusin natin yung trabaho natin, yung blessings na meron tayo ngayon. Again, happy 10 years anniversary ST Madrid, Philippines. Mabuhay tayong lahat. Maraming salamat.